kita mo pangandalan serius. Kanya-kanya. Pag-usawan mo siya, malisusan magdumuglit yung magkatawa. Aming katawa ng kataan, siya galit sa mundo. Yurualan niya. Ang misadyang malisusin serius. Law makarot kita. Impya kita bitan, inadak na to, inaksiyo. Ang kanda in Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan kita niyo. Inna Allah kasama bainakum akhlaqakum kama kasama arzaqakum. Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan kita niyo. Law sin Rasul sabunnakum ila Allah Ta'ala. Biya harinya inantara panagdatan sinhambu obtain kaniyo. Biya sin pagbahagiknya sin rinjigik dugay lumain. Hatinya asal inandak duhay-duhay kita niyo. Ang kanda bang kau hayo amang kau maghindo at magkasirat kau. Hayo mo para na singkabayaan mo. Sa imbis sa rahong mo bistarat kau banguno, impiyanin mo sinarama, bang sila makat, alhamdulillah, bang litumayma, Allah ka na maghihaya. Pagmamos, impangatatan na ito ini, ang kanya-kanya pangatakan, duhay, di mo masilang inagdat si manusia. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang adab dihil kanya si Tuhan. Nasabot abab si Ibnu Kathir. Law Ibnu Kathir, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, unaka khulubun jabaliyah. Ang law niya in Rasul pangadatan, karya sari kapan jari kanya si Tuhan. Uno ipangadakan si Rasul. Aming patut uupihan, patut sisinuran sin kita niyo, sampai Rasul iyan sin Tuhan, innaka la'ala khuluqin azim. Sabunan ya Muhammad, ikaw na yan, manusia sarayaw-rayaw, sa mulia-mulia, sa lingkat-lingkat pangadatan angalan suntungan, sin mga umat. In Rasul iyan sarayaw-rayaw adat, sa wala na inyan in Rasul, pagka mariyaw na inadak ko, way na pagsambahaya, way na pagsakat, way na pagpuasa, magparayaw na sadya kita rin sinadak na ko. Sa in Rasul, bisan pagyak ito yung pagbantog dayaw sin pangadatan niya, masirain pag-ibadat sin Rasul. Intanda sin pag-ibadat sin Rasul, magbitbit din tuhod niya kung anong magsambahaya. Ang Rasul bang sa magtarami, mahalaking ayat, ipagbasaw si Rasul. Ang kariwayat ni Rasul magtaray, tarami, upat rakaat da. Pag umus upat rakaat sa mahaba, pagwasin mo rakaat, umaliin Rasul. Tumindog kaisa, ang panagriwayat, ang putagisa, ang panagriwayat, kamantan ng tagsyan, mataot na kimatarika ito, hangpok tagisin pag-usalita, akatin, waiting. Sa ang Rasul ng magkakain, mapuo kita. Naglungot iti ng mga jamaah. Pagkumo na ang kanda in Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ini impangadakan niya. Sampai yan pinapay Rasul kung ito liutan nila makarim al-akhlaq. Law sin Rasul piaraan ko sin Tuhan manampunay, mamcukupi, mamuliahi sin pangadakan sampuna. Uno inagda sin Rasul. Ang pangadatan si Rasul aratig na kumakawa. Law Ibnu Kathir ang adat si Rasul ko para sito. Panak na ako. Al-haya in Rasul tayo lumanun. In Rasul tayo sipukon. Lalo in sipuk si Rasul sallallahu alaihi wasallam bang inmalai masipuk. Hapat kahinya abalai atawa masipuk siya. Umatut indukung kamahramnya mas labi insipuk sin Rasul dari akwawaitan. Tanda sin sipuk sin Rasul, intanda sin sipuk sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wairun kiasuisu kita yang awratnya. Wairun kiasuisu ada akun awdin hamang magdalil lam ya intuhun aw lam ya ikhtilafat sin ulama.
Ibang sa pangalunis nilapas, ang niya tuwing hinamon sa pagtut iman kamayaan niya. Mari kita kumpes nilapas siya. Ang pagyano sa pinawat sinusok, dahil napusok, sampay pakulo. Di magkadari magpakita sintuhon, habukon mo kamako. Sa ityag dali nilalaw niya makadari intuhon ni pagpakita. Amin hadith ka na Aisha radhiyallahu anha, riwayat ng Bukhari wa Muslim. Law niya Aisha, awak tu in rasul yaun nang lingkod-lingkod. Simon di Umar, Simon di Abu Bakar, nalalakis tinggal si rasul, kita itu. Kita itu si rasul. Awak tu kita itu si rasul, yaun ni Umar ibn Abu Bakar, bakmu kita ya Abu Bakar ubangan si rasul. Umar, kainatan tak tahu sahabat pilihan. Sa hawak itu, wala rasul ng palisintuhot na bisan kay kita. Hawak itu Simon man Uthman ibn Affan, Simon man ibn Uthman ibn Affan, ya si rasul inggamis niya. Wala nang kita intuhot niya. Nakaso ya Aisha, ya Rasulullah, may kay Umar doon halawong, may kay Abu Bakar doon halawong, yasaran mo sila kimakong sintuhot. Pagtulog na ni Uthman, iyang pananulong niya intuhod mo. Law si Rasul, law niya Uthman, ala atastahi Uthman, walau malaika istahi minhum, may nakulong nga di masipog ka Uthman, bisanin malaikat, masipog na kaniya. Allahu Akbar. Malaikat masipog ka Uthman, ang kanakulong niya masipog, magpakita sinawat ko, sa ingat to sahih, ada kung kahani. Sinunod kanya, di mo kakitan, awat intuhon ibang puso. Aw nagriwayat kang Tirmidhi, aw nagriwayat kang Abu Dawud, aw nagriwayat Isnad kang Ahmad bin Hanbal, ini sahih siya. Dari tapos, hadith kan jarhan. Ijarhan, ang sahabat si Rasul. Law niya hawak tuwing Rasul, aw kita na ligaway, di kita intuhon, wala ka si Rasul. Waktu fakidah tahu nilang nyayin tuhod mo yan fa'innaha minal awra sa nato in tuhod yan lamot din mga awra. Ini mo kung natin ang baita buwas ikol ganakan ang nangujajarang takam kapag ko napit istigador ko in ako concern na niya so wag magbabasketball kita sa in concern ko habang sa tamuslimin way na halasin tuhod nila. O kiraman makul maputi. Ay. Ang babi ako sabihin kay malan. Di tayo tuhod si sabi, magaling tapos. Lahat kumalakaw ini. Di na lang kau mag-ibadat. Di na lang kau magsambahayan. Di mo payaran in aurat. Wala mong kingatan. Aurat sa niya ipakita mo. Mamarahin na sumaksi kay Imano sa ikilang kay mo ano magdadaan. Imang basketball naman pagkatampan. Aw sali bantay na place sa kuyaw di ako masih sumagsumba Allahu Akbar jura-jura pangkuan lalu kung nag-aayat kita sinaurat na ini pangatong simpang sata aw masudita aw puto di suluhon in pangatin nila in aurat mamaray na hawalai in aurat sinusog din hapusog pawaba aurat sinusog in Rasul sallallahu alaihi wasallam naghindo kato sintawang muna supaya kaayaran inaurat nato sawat na hunit aadlaw kiyamat ikatan sinakakita sinaurat mo ang nyantong sumaksi may ng sawat ikikilakbo kay mahalawag karagadahanan ang kanda mati mo way kita lang di mag-basketball way kita lang mag-exercise sabang kita mag-basketball kapunan na kong intuhod na to indara yung sinagtaw namin takanigis ko yun pag-abot sin waktu mandari murahon sinambayan sa watmita kaya katang panagpasan sa bagay ito sa pagsabahan kay wanan ang kaladiak na kuswera pakyalam kita mo hindi yun dahil galing Rasul sallallahu alaihi wasallam dia ini inayat na si aurat niya dia ini pagdipin sinaurat bang in Rasul diutang niya in aurat sin pusod iwan sin tuhod yan in nawaha in kawal in bawahin
Amuran imatampal siap Allah Ta'ala ipakita nila yudnina alaihinna min jalabibihinna law ismana ulama am impat lima nila iwan sin am lingkat-lingkat nila hadapun impat nikah au nabiyan wajib au nabiyan afdal bang kita marikan Ibn Abbas dan Syekh Ufailin impak nikah simbawai wajib bang isat kita mari parwain paham impak nikah afdal sawab bangnya wajib impak nikah maka kawaihan kalimat kasusura bila di kawaihan sawab di kawaihan natin kawayan kita yang baik para kuliah nikah sehari amat kuna pahutin wala nilagay wala mukay naman narasto sa imay nikah may kari narasto masipog tuwan pahutin bang di magamika ang pagmikap ko rin pagpayag yaw itong katuan ngayon mo. Kapag sinagmikap kayo, mantok pa. Subhanallah. Ikaw mismo pa na. Mayroon pa kayo na kaurin haway mo simbala, sinasawa mo. Kaya nahanap pa si Bantot. Ang pa'y Bantot tuma. Winner like ito na, kusog na yan. Ay, Bantot na nagmikap. Katuan ngayon ay bayad. Ang napagkiyasok ko, pinalukit pa pabayad kayo. Katuan ngayon lang kayo. Matas pa sa nabedeng kako. Inakulong ko haram ko. Piti ka na kulong ko biyahin. Ikaw lang ko katuan ngayon. Ang napos na ko na yung tonta. Siya lang ang pipayag kayo. Allah Allah. Pagkulong ko katalusan, nagpikap na ako. Wala ko na kulong. Matas pa din biyadeng kayo. Kita ano ba? Dahil yung haini, pag inasama mo na pinikap, kulang yung gasto mo. Sawab bang sila dinikap, ikaw rakuman ipagmikapan niya. Tapos ikatan sila kakitaro kumi. Ang pahihikmat sinikap matang. Dito kan di lumakas sila sa ramo. Observe nyo, aming kakitaro yung baway ng dinikap, di ko saan masilang takaan ng iman sinuhay. Di ko saan masilang takaan ng iman sinuhay. Kung ito yung sinagdinikap, bang inasawa mo nagdinikap, mayroon magkumit. Ang patuan bang inasaw mo ay nagpiligat kaya dakuman buwing pa kau diruahan na ko sa daypan may rayo din pamamayo may rayo din pamamayo sa kapita nag-interes ang duty sinasama mo ang ganda isarayaw kamay putusun niya indapos niya asubaya mayroong magpahi mayroong makakita itawin tayo nabang ingitay sa mas holy treasure lo niya baka nilang namaktikap, ginawa kayo mag-aasawa ng laban ng film. Ang biyaya na. Bang, ay na kayo makawana. Kanari ko lang sige kuha ni Ibs. Pasal magkakaya kuha ni Ibs. Tinagina kami lang makawana ng film, ang kami lang namaktikap. Long kumakatali na isang bakdirin. Bang, ang magpaksod kayo, palilingan nyo. Ang payanin kayo ng maktikap, ang nagpaksod. Ari, magdiyaw na lang. Nawak ko nga magdiyaw. Problema kita nak pulang. Baik tawin kali, mahal Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang sahabat, ang namok sahabat nagpangasawa. Tapos na nagpangasawa, yang baksa sinasul, yaso sinasul, biarin lang niya. Okay ka lang niya Rasulullah, kita rin na pos. Lang na din nakalakit, kita na Rasul Nabi. Kita rin na pos. Sababin mahunit, pamilun na kamu, bang tunay ng baway, balikat pa ko rin kanya. Magtunay na pala. Sana, inaala ka Islam, bang tunay mo din maputod kayo, di na sa kanila magagod si Tapos. Sana niya ka na isang sinabi magdilig. Oy, bang wala niya ka ni magdilig? Oy na, malay mo na nikam sa jaw, pag sa'yo mo suktuan, ay sumahan ka pa. Ang patalian niya ko may mga rantok niya, ang masunod nikam. Wala ko mga rantok niya. Subhanallah, magdikap di kami kaiwanan. Katungtungan mo yung madinang masakap. Sino ang pagkaupa kung si Kaurayhan ka ba? Magdikap na ang kandap yung nakasinara. Sa biyahin, itmamay may tamagayat sinawak. Sawa tungtungan na kung din natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam awak ko siya nag-mi'raj. Isip ka matawang anong sinara. Babalik! Sawa din Kaurayhan na tumiyahon.
in kamatauran alon sinar kasawa impelong pag-ayat mo si awat mo. Buhok sa jabuan kakitan si bawah iba marahili kasudar ka. Diyan din ang doon kabaran. Diyan na. Kita nyo ba? In zaman na kaon na jahiliya, in paway-wayan ba? Wayan ba? Mandari ka umasawa. Pag mo sinasawa mo, mandari ka mo sintaw kayo. Way pagmahil. Pag mo sintaray na ka na mandari hirakan. Inway pinarakan. Pagdatong sinarakan, magsukuring kalamayhan. Yang kat sila sinallahu terasab sinarakan. Sa ipangasulo, yang nakoyan kat sinpada sinarakan, ikamayhan nakapiyos. Imang pagyan, bisan sa ini kami nang magpaaling Coca-Cola, marawin at mo. Di sana nga masiguro, inang tuturo, inang inikap. Kami naman bisan kami nga ini, pari na muna ini. Pari Coca-Cola. Bukod in kataan Coca-Cola 6. Aw na sa Coca-Cola ng malako, 1.5. Kita ang bahagian sa Coca-Cola kataan 6. Ay, suga ka lang ba? Ipagpansag pa na itnaman jaman na kauna, intanda kita ko si Hambuk Bawai. Biyanin yung pakayat na si kaurat niya. Hambuk Bawai, Kastila. Tahu New York, Bawagtiyaw. Kisa silang mukhanin na ito. Biyanin yung pakayat si Bawai si kaurat. Awat mo sila rin ang yung nakaw na kay Patli. Dahil New York sila kayo ng kumpra. Narin ang New York, lumabay pa Egypt, lumabay pa Iran, lumabay yung mga Afrika. Awat mo rin ang pakman sila mahon. Pagundahan na kaumpra na sila. Muwi na sila magpalit pagkapal na isa. Awat tumapit tuyo na sila ng kayo mabili. Alam kibi di ba si Padana na dalawang gamo. Dalawang kuramat tiyaw. Harap na sila daw na hiwala imuwa. Pag hiwala si muwa, gimuwa imbana. Pag muwa si imbana, sakali imbuli si kapal na ulunod na. Ang bayaw sila masumpao, pero pauli, lumulunod na imbuli. Pagdaran si imbana lang yaman, manunod na kapal, ignakaw, lang yaman takal. Masipok at ulong niya magpakita si buhok ko, kahit ko na ikurong ko. Allahu Akbar. Lumay emergency na yan. Ayaw lang niya ha. Masipok na kulang niya umalong patuhan. Ipakita ko yung buhok ginawat ko. Wala ko yaman. Nakapagturong man. Maray na kung naulunin kapal. Dan kayo na kaw. Kawag mo ko pa inikap ko. Allahu Akbar. Hawag ko man kayo. Doon na iba na halis niyo. Di na matarang inasawa. Kung nilang sinasawahan. Pagkita. Ambok din pa ngayon ko kayo. Dahil si Anay may ako na kayo kayo. Dahil si Anay may ako sinukat kayo. Biya ako sumukat ako kayo. Dan pagrida na kawayong na ako kayo. Ang si Panaripo Karawsan. I love you so much. Allahu Akbar. Di ko Karawsan. Nalalaran pangayon ko kayo. Pagrida ka. Wala na panawaman mo. Pag yan si Panaripo na magrida na ako. Si Mahalin na may asyadu la ilaha illallah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluh na biyagat limul sambil kapal kain. Unin maka ulit yung bangat yan, tandak si ayat si aurat. Kita kau in zaman si Salahuddin al-Ayyubi. Biyakin yung paghal na pagdipin nila si kaway ng nakauna. Abu Ayyub Salahuddin al-Ayyubi, Hambuk Amir nakauna. Sinara na Islam. Ang Hambuk Bawai nagpasasal Bulawan. Pagpasasal Bulawan si Bawai, maraya umuun inikap niya. Bukisan inaurat niya si mga Yahud. Inulakin Bawai, Abu Ayyub, Salahuddin al-Ayyubi, ay naans. Hawag na kau. Inlayo, mambiyahin ka kung layo. Abu Ayyub Salahuddin al-Ayyubi, mambiyahin ka kung di harap pamasilan. Inlayo. Kiyura kayo sinampo kami ang panyabi, ang panyabi nga yung mga kaya ko magkubat si aura. In panaso, how can defend? How can defend you? You cannot defend yourself. English yun ha? Wow. Balik naman pag-English. Biyanin ka defend ng kamu-kawaihan. Pang-mismo kamu din ang parang inaurat ko. Biyanin yung panghalaan ng kausuman. Bang kamu mismo kawaihan.
tawag kang adlaw kiamat, makaulungkan. Ang kanda hindi kau ina ama. Yan kau ama. Yan kau ina. Ikaw inagpakao na anak mo. Ikaw inagpaiskula anak mo. Saka hindi mo kakausap pinturon. Bisan na kumanturon ang karaw na ninaman. Bisan siya magtikap. Bangman awrat niya kagatahunan. Ang kanda mga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biya iniin kaagi nila magkayat si aurat nila. Kita pa isang babae. Suway ayaman si gawin aurat nila. Imamamahin makita si aurat nila. Kamakram nila. Ang kandang zaman na kauna, ikawihan, di alam pagkuha halong sibay. Bago ko na makso, na ikawihan kayong tawya, di ku'y pamay, sa hinggang lakdiun. Ang ganasan ni bangko kong makaw ikatapiya, tani nasusama sa minyan, bangaw to anak mo babae, 2 anak mo babae, hamok anak mo babae, ikasapahat sa adlaw kiamat. Biyanin sabihin kasapahat kayo, bisa imbaran niya. Binara sa baton. Biyanin kahal-halang sinaka, bisa imbaran niya. Binara anon. Ang kadaya kau anak, ay kung mamayak pagtahiyan si anak. Ikaw ay nagpa-school. Ikaw ay nagpakaw. Liang pagkasidun. Nagtumpok sinun niya. Sa kalidi mo ay meron. Mahunit timak kayo ng anak. Bangyan di mo pakitan si bumis. Di mo pakitan si nara ng Panginoon. Ang masulit na kaupagandatan si anak. Babae, di nakamapos. Babae. Ang kanda inaha na Islam, subay ayaran in awat si Noelbang sila punar kakasipon. Bukod sila magpo sa Facebook, magmanila na kami. Magmanila ko ba? Magmanila ko no. Sa kanila yung kumayan, ay hukom na kuwan. Ang ganda, di hamunan Ramadan, ikaw di magdala nag-ibadah. Ikaw di magdala nagturo, di magdala nagpagpasinawan. Ya kau mga girls, continue. Sabat tungtungon na to, ikamuhin na to, ikahanap na to, bukod kita yung inagkakapot. Makadalian anytime, tangsong kayo mo sintuhan ang kawasan. Anytime, tangsong, ikamuhin mo. Anytime, tangsong, inagtamubang yan, di mo ayalan ang aurat mo. Magsusun ka man daw kiyaman. Ang pa sa ating kasulang pa sa kiyaman, ipaglawa mong katalamin, kaya kita ibadi. Di kita ibadi. Ay, wag naman kita marayang lang niya, hawak pakita mo nila. Allahu Akbar. Di ko yan. Ang natin reason. Yung lang yan, di kita mo nasa dolong, wala na. Pagkalaw may pag nagdinig ka, di mo pumasyon. Law, subhanallah. Magnit lang po magdawag ka, iyot niya mo na uulit doon, ilan sinadlaw. Wala mong tigyan na India mo na ulit si doon sinadlaw, tiyatawag isa doon sinadlaw, anong sinadlaw. Wala mo bigla. Ini pangatdatan si Rasul Al-Hayat. Diyaw sa mantay ini, mataw. Ang ganda sa mantay ini, diyak bago kita o, mataw nagpapatron niya. Pangmanong na nagpapatron nila. Kukunin mga rayo. Pagkukunin kayo naman na ngayon pagbukaan. Nung kukuasa ka mo yan. Nung yaw, nakita mo na nasa rin, di pa ka mo malialaway na masamad sa Quran. Ako sa di kakatal ka niyo. Namangga ako lang ang pagbukaan. Lamulong mo kayo, ako na ni kabuka, yung pagkasipak konsolyo yan. Tumahat na ka mo rito, hakaw niyo. How na nilil ka no? In Muslim, bukundaran in lima kawawa. Suway ataas. Di mana? Suway in Muslim, magdihin bukun pagdihilan. In Arab, bukun sila biyak sa pagdihilan. Ang may bagsatan, biyak sa pagdihilan. Huwag na kung may mga kundal, so, di mana? Sa improvin aming hinamon mo tabian, hinamon mo usahan, aw masukuhan, malaway si Tuhan, malang si Kaku. Al-hayaan minang iman. Inkasipon, hambok siya rin ang mga pag-iman. Yan kami yan si Rasul, pang may nasipon mo, huwag na iman ko. Yan po si Rasul. Alas daw, ang kalaw niyo masubakay mo, may luman ko siya. Longya, kung sabihin nilong ika, ang isipong magkakarayan. Pag-aw ba kayo mo tayo luman mo, ayaw mo siya pagamari, si bakit niya po. Saan niya masok tayo luman mo, sabihan na, so pa, yung
sa ikaw na kailang payaman ako. Biar sa istri bangsa ka, malungan ako sa pagkulong niyo ako, lapayaman ako, baybaywan ka ako. Yan sa, malungan siya ako na, ang buwan sudah discuss. Di kita magkausap pada si Luman yan. Pagka nag-discuss sila, nagkalamay yung Rasul. Lawan si Rasul, da'ku fa'inal hayat minal iman. Lawan si Rasul, pasarya sa magsagkasi po. Sa waking sipo, kinabot din ang pag-iman. Ang nabagaw pa kayo bay sipoon, ay problema. Iman din daw yan. Ang kanilang yung bayani sa mga kung Rasul ini, pag makapal ang mukha mo, makapal ang pitaka mo. Yan bisa mga dialog sa mga kamera, apa mo nalisan kuan, bang marakulit bayo mo, marakulit pitaka. Ano mo na? Sa inara may sa kukundihan ko. Na kita ba in Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin ang hambok kita niya ng lilimos at taro. Nanlilimos at taro. Kita si Rasul, na ang Rasul malisyo sa kita lilimos ninyo di mataya. Ikaw ay Muslim may tigtidan. May tigtinan ka ba na si Muslim? Ang imbisan pamasigpitin ka mo ipanganod niya simbahan, dayahan siya. Ang kada ko kunin pa dyan ang dayahan, makakarta. Ipunal dayahan, satisfied ka kung ikaw kayo. Ang yan ipunal dayahan. Nakita niya yung manilimos at taro, nakasigibaran. Kaya sumusin Rasul, kung mga padnyak mo hirang, abay, lamanaw niya Rasulullah. Kaya, jawab si Rasul ng pasyaya, makali ka kumamit. Kung kami ang siyayang si Rasul, isyo kami mami. Rasul, di masipog sumayang, siyayang si Rasul inamit. Hari ka, kung paano yung magdalawang isang kita kayo mo tumako. Sari mong kras niyo lumabay. Yan, hindi mo kayo kras ko makita, itang dalawang isang. Ay, ito masipog inusahan mo halal. Mas makasipog kakitan ko si kras mo, iwan Levi's mo, iwan Nike mo, iwan Lakos mo, sa karepyosan mo. Magpasakit, mas makasin ko ginagawa. Pag kita sinasulong, sinabok sahabat niya Rasul at yung kukuha dirham. Pagbigaw dirham, law si Rasul, inampok dirham ini, pamigaw makaunahan kasawa mo. Inampok dirham ini, pamigaw matulugin, pag-iskaw karoy ang pagputukon, dahon mungari, patalo irahan mo. Inang sinabog sahabat, pag-aktuan biglawan si Rasul, yaso si Rasul. Mauming kahalan ng usaha yung si Panglimos. Law ya Rasul, maraw yung parasahan yung mag-usaha sa wagnita, ayaw yung pagkagdag ka si tao, ayaw yung pag-respect ka si tao, di ako makasindi, ikasi po. Ang kanda ni Rasul, bangin Muslim, bangin manusia daran, timatayak si lima, at daw kiamat magkamasta si bayunya. Subhanallah. Ang may ang pagkakitaan ko, madako may parangay ka, kung pati. Kaya mayuan pa ako, bilang buwan daw, pangakita ako madayaan. Panali ko sa kapilahan. Ang may ang nagdara-sulat-sulat. Ano kung maning mga business sila yung strategy nila? Nagdara yung sulat-sulat, pakita ang buba sa rin hospital. Lang, benta ko rin mga pasiti mo. Benta ko magkanipanis ka ganyan. Kung sa'yo na kung bulis ka ganyan, di pa ngayon mo makin. Na di na walang nga, di hilang makaulong. Di hilang mo, dahan mo, marasa ka kayo. Ang salang mga o bago, bata bago. Ang ganda tabiya, ang magdinikap ha? Tabiya ang magdinikap, nagdinikap pa ba, bata bago. Sino ka ko? Lang mo, you don't know me. Names pa ako ha? Lang yari, lang na lang, kukunin na ka. Imposible lang ko niya kung kakilaan si babae ini. Bumabali lang ko kini. Di natas ang hindi na kakilaan. Lungkot, di mo kakilaan. Di lang niya. Ano, okay? Di mo kakilaan. Alam ko plano niya ini pagsukay. May kakulong na ka rin. Di nasangga niya kulong niya, niyari ang kulong niya niliwin. Tati mo niso, nakita yung kamatay, lumukul. Di lang. Pag next day, kita ko sa kakisis, hindi lang biyahin na isa. Nasyon niya na nasawa ko. Di makasaras na. Pagpagsulay ko, nilong kulang ka, kakilahan din daw yan. Business niya nasa yan. Eh, kung lang magdakaw, kaya kung lang magdakaw. Kakilahan niya lang ko, ini problema harang sa ka.
Amin kita ilang po simbaran, ilasin, ay ito si maglilibot, ay ito si mausahan, imagdarang disbol, imagdilinjiki o lahot tala, ikaw makito, di ikalito, ikrinjiki sintuan, sa laway mo yan buhi, tangalinjiki ko. Yan kasi suratan, basta ka buhi, o suratan. Ay kamumak daw mga surmaas, pampachans niyo, basta ka buhi, o na-chance niyo yan. Banglang mo mayroon yugto na yung suratan mo sa ikaw, wayan yugto, mugto sa kaya, bang yugto na yung karuhin. Sarang karuhin na, o never give up. Ay, lumahan daw, yan mugto. Kasi po kami sa, ikaw ang pangadatan si Rasul. Pangadatan si Rasul, ikaw ang alukaram. In Rasul, baik taramu, in Nabi. Way yung tao mau nag-report kanya, hindi na taramu. Mau kanya yung tao, katan si Mang kaya tao may mukunta may Mang kaya tawag. Eh di ka kumain. O nang mga yung tawag. How ko register yan? Dengaw ng barangay niya. Nalamulit ko. Narito ka kung sa ni barangay mo. Subhanallah ka. Aso mo na yung register mo. Pasamay ka. Di ba makaruto? Huwag yung tawagong. Di makaruto. May mukingatan. Ang kaning tao niya kung di ba na yung kayo mo tawag. Basta kau jangan ang tarang, hitungan barang kau merakan. Basta kau yang kasintau, kau na inanok kayo, sulatan barang mo tau merawa ko. Sa manggay na makong kayo, hitungan barang mo, ikutan ako. Kita ko yung rasul, kau dengan mga yaman, dan hadiban mo, dan Assyria, di matungkol para rasul, sallallahu alaihi wasallam, di hilatnya, ya Rasulullah maglagi kami kambing, ya Rasulullah maglagi kami sini, ya Rasulullah maglagi kami. Di nagkakasin Rasul. Wairun subong para Rasul, hindi matangis tumahay Tuhan. Wairun subong para Rasul, hindi musta sususa, kumaikot kita kuya. Wairun subong para Rasul, nangantungan mo yung pangatayan, kumaikot kuya. Kanalong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, magnafasa kurbatan liyahihi, nafasallahu yawmal qiyamah. Isyusyo, innaka ubah, nakai sin kasusahan sin tay ng urunnya at lo kiamat di munday sa kanya sin tuan di kasusahan di hilang sin kasugatan may na ni kasulat ulmay kamu tau siya kamu sa akin kamu mangayo sa akin kasugat din sifat awak tu na yung dila na kasus kanila na kasugatan kanila na nakatan di masukin rasul o pangiman niyo ha dari di kato inaman to di ako magpaita makakitin ka ito. Lakuan sa mga kasi anak ito. Ano ay? Ay naku magpay. Kaya yung Rasul. Okay, matuwin yung kanikan. Apat. Hindi ka sa mga yung pati. Ay naku magpay. Kanikan ako. Makinig sa ikaw. Ikaw na dyan. Nausulungan pa. Apa ko na sinakata ini? Di namin na. Kami doon na kakawata mo. Magpulo na kayo sa mga lumapas. Mga na kayo bisita. Pagbutan naman sa bisita ng puntaw, ay, pasahit ko yung bisita ng kataan. Magulong ang kataan. Hanggang na, pwede mo na kanilibang pakibisita mo yan. Ang kada, kumagpapagin, kita mo punagan mo yung panigan, di ba? O, masok ka na tapo. Pagbuas yung sinto mo, kami sa vlog niya, angkol, ulan, limas ni Sheikh Naubin. Kami sa vlog, hindi lang mag-hansol. Nasa bisita, rin naman kami skin. Mana kasadsara ka tumimal, dili kami sendiri pagsarat ka, damani ka kanap mo na resituan, na faktum bisayin fakwa yukhlipu, ingkatan jas punyo, ingkatan niya pa kanyo, ingkatan syarat kanyo, ay kamu hanggaw. Gantian situan. Oy, nangga waktu bukan yang gumanti. Bisa rin di sa jakat kami niyan kau. Law niya, dili banyak, gantian kumanisi. Kumatong pa sa kanta, kasi naman kumantili. Pagkatang mo yung kutakasin, sa lugaw ka mga lugaw, nagyari din Tuhan. Subhanallah. Lagi yari kita ka bulan Ramadan, tsaka sa iyo nagpahambit sinagdaan. Lima ko. Nahawag yan na sa sila. Ganun na ilang yun. Lamyaw ng ya Rasulullah yung ganda mo, patawatan. Yan kung nagdara sa tanah mo. Nang napakaryan, lang ya Rasulullah yung makaigat, magtsatsaga. Sa aing Rasul, pati nawaw na indayaw anak si Nabi, kiyanto niya kayo, ang parika ko, ang kunakra, aming kawayan, ilalang niya ko kay Bartol, siya pa maglahi ka ko, nakita ako na sa siya.
mayroon lang na jambatan, dumungkot pa kapal. So ay kapal, dumungkot pa jambatan. Huwag na isa. Dahil kaso ni Magberto, pag-ingat niya ang parito niya ito sinabi, uy, nagayunin mga ilan mo kata? Ikaw na ngayon ka ko. Allah Akbar. Para ikaw. Law na ginahit lang niya kaso, lawan na pagayon ko. Nangayon ba ko? O yan, nangayon ka ko. Nangayon siya. Inahin mo. Di nagtatay ni Bato, ikaw na ko na. Nagalata. Law niya kaso ba? Abok din pagayon ko. Ganyan. Ana, uridu murafatuka bil jannah. Ya Rasulullah, mawaya sadya kung magdundang parang nila sini kaulang sa surga. Allahu Akbar. Hamat karin biya na yun. Pagbiyarin ka ako, tangan na ako, takpo mo pa ko sa ay naku ako malumat, inso mapinagakalan. Bawat ikaw bigan, usos na ka. Mawaya sadya, ya Rasulullah, magdundang parang nila sini kaulang surga. Di mo na tuwang kakitaan may yang dalil bang law mo suwaysit bisan di kau magsambahayan, di kau mag-ibadat, marayaw inagdan kung kasudda ko surah, yarin dalil. Uy na isin Rasul. Law si Rabia maraya kung maglundang pan kinasini kau si surah. Law ni Rabia maraya kung yang Rasul maglundang pan kinasini kau si surah, uy na isin Rasul. Akhirni bikafratis sujud. Rabia, iwan aku magpatawad si sujud Allah Ta'ala. Allah, na ikaw pa. Jumat ako magsujud. Pagkubos pagkain ng Jumat, pagbiting pa ka walaw. Pagkuha ako simira pa ka. Pagkubos mangarap ko ito surah. Allah. Subhanallah. Pagkubos ang pagkuhan ni siya ko. Ang masulang kita nagsasahul na biya na ang kau na kita sahul. Uy, mamimok kay manan. Ang kanamang ko magsahul ay ko magsahul sing abuin mga malawbog pa, magpapaksaw, sumamay di ka, for 50 in so. Magpapaksaw, so yung pumaksaw mga isang upat at isang upatang minit. Mga 40 minutes na kumamba, puno lang isang kapatang minit na isupa na tsakaw. Di ko na kung kayo natansin mo na naman. So, na magsulisuy pa yan, na yaw na ko nagkakawa-kawa, magsulisuy na yan, na bakit ko na pagkawa-kawa, kung nakumangin mo. Pagsahulan ko na kayo. Imbis na po galong sinamo ko siya Ibrahim na dapat, kami lang niya bang magsahul na, nakulong niya na kung khubs, wahawlay na kung lahmul nahihi. Law niya, kami lang niya, kumagun na kami lang niya, tinapay, ikay walang lang niya, iwan na mo, imakaw mo sintay mawulong nila. Kita mo, ang kanabang pulpagaro. Nagkaso sa labasan, ang unyat ko yung dalil, ang kanahin naman kita magdalil magpalaiwan ka. O imutang takulo, magpapalaiwan ka. Matang tumukawan ta kung pagdyan, wala una-una ang mangin. Matang tumukawan ta kung pagdyan, ay maraming magkano. Matang tumukawan ta kung pagdyan, wala kapatungungan mo. Matang kawan ta kung pagdyan, matang tumuway kung maraming mabiskas. Banglong wayon, malaikat na kukako. Kita lumalusa. Labang kay malaya, amin masampo na inibalat mo yaon. Maing kata, huna-huna ko mami, ingkita ko mami, inday ko sa bayan. Amin sa ko yan, di mawaya, awon ni mga TikTok yan. Scroll mo na ibalik yan, sayang mo, ibalik ka. Ibalik na siya yan, pag ayaw mo yan ko, pagpapmusmusin pag ayaw mo, ikatan, hindi ka mo harap, bakit ka tuloy. Inday ko sinarama. Nah, saat ini pasaran mo, al-karam, ikatunya, sifat si Rasul. Al-hilm, in-hilm, syiddatu minas sabar. Nakaran dumi sabar si Rasul. Intana si sabar si Rasul, hamong pasadya kami na kumpun-kun din, nagbangin na. Pagbangin si Rasul, awang sipa yung amok munafik. Kaya ba, kiulamin, ikamisin kami. Ang pasailan, ya Muhammad, din. Fa'innaka lam ta'dil. Ya Muhammad, pagpaalim kau sa wabukun kau adil. Rasul, yang mahal bersahabat, ini berjumpa. Tuhut dimah dia Rasul. Ang suatu matali. Kalau dia ayat. Lawan jadi Rasul. Rahimah Musa. Asyaddu min hada. Lawan kaulungan ni Musa sintuhan. Sawab lawan langit pa. Ipanukas ka na sintuhan. Ako ba'y sa pinukas ang alam? Betul-betul pada kisah si Rasul. Sumambayan siya
Aron na si kagabutangan mga ununta. Haro imam, sa sabara na si Rasul. Sa tuntunan na, Allah Ta'ala sa lungay buhi, di maiging parukas. Tuntunan na po yan. Way yung parukas, bangway yung ikasunod si problema. Way yung problema mo, bangway makasunod. Way yung hinangmangi, bangway tawa. Itami na, di na, magbiyayin. Ang kantong tiukas, awak inanti na labi na kanya. Ang kantong tiyandas, awak labi inanti na kanya. Sa wapita, way tingatan, iba't tukas siya kung kayo ang maksud. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. Ingkatan si lumagpak palukas kayo, manahot maslan. Ingkatan niya lumagpak ko kayo, aw niyan sarap, ipagpupuk, ipagpapasimpal sa ano. Awak ba? Ang kanabang turya kung ang palukas, sa karat na ko. Bang yan tuwan bukong itanda kung ang palukas, ingan sa karat. Sabar kawan, asal yang asal yang. Nah, bakit dito rin tugdaan? Di nakasabaran. Wah, dahil ba'y nakasabaran, ba'y nakasubana. Yang tugdaan ito Allah Ta'ala, ang ganda o masul, bang yang unahan ng akhirat, kaya sabalan na to, makalamot kita hatumpukan sintaw magsama sumusuman. Last, pangandatan si Rasul, as-syaja'ah. In Rasul, by isuhun. May isuhin Rasul. Sa ibang isuk si Rasul Akuran, bukod yan si Dika ko, dari ada kuman, magsay ko sa ikan. Bang katat na kung ilaw si Payaw, may unda pakukus, agod ko ranta. Sa mga awon, mahalisan kita. Sa rin magkaring anak, ay baka magkaro, lang asur magkul, anak siya. Bang nagkikon, sila kamay, well, pagtakin naman to. Sa mga awon, ang magaling sinusin. Wala yung kaingatan, pinakamalak ubusan, imam pagkain ng Muslim. Awak Ibn Abbas yaso, Ibn Abbas, ang mawak kaampunan sinta umang pagkain ng Muslim. Awak sama, daw Ibn Abbas wayna, umita, tungkol ka walang sinayat sintuan. Wa may yaktul mu'minan muta'amidan, fajajahu jahannam khalidan fiha, wa Allah, wa la'ana Allah. Kita ang paraan niya kaya ini, isilsil na mo si pagkain ng Muslim ay sarap. Ang parika ko, suwahan mo. Eleksyon sa barangay, pagbunuan na. Eleksyon barangay, pagbunuan. May ta, pasal, di ka manaigit, inatumukay kita. Di ka umato, bunuan ka. Nasa ka magtipin, sa bangin pagtipin mong sarap sin karuhin mo, pagtipin mo sarap sinarama mo, law sin Rasul, nanduna damihi fahuwa syahid. Wa man duna ahlihi fahuwa syahid. Isyus nagtipin sin anak asawa. Nagtipin sa sin karuhinya, ang pasagyatay, patay siya. Sa wang nagtipin sin kawasa, Allahu Akbar. Kadang-kadang may nangako barangay chairman. Allahu Akbar, ha? Pagkamat sa mga petisan. Allahu Akbar. Pasal kasako pa ko yan, di ko mangay, kay kita ikaw. Ang nagkadalaw mo, di ka pagsabalaking pagkalayan. Malawak mo rin pagkasek ko rin mo. Nasa ulo nga, inangyan malumpi. Nabang di lalo, di sumod impalalo, ko suno naman, ipalumpi. Sana pinilang ka, na kung sa pamay siya, bisan pabangsan. Ang sa bangsan mo, kuskusog ka, ikaw pagkagatan. Di ikaw, inang tao, ang pinasalawa ko kung sanihan mo lang Ramadan, bisan pakulong si Rasul dyan mo. Bisan pakulong si Rasul dyan, anak pistol magpapamay, yan sa dyan. Tuhan, kuasa mo, Allah, Akbar. Pausa na yung kuasa, kung lawan na Tuhan, ayaw na, pag di ng kuasa, ingatan niyo, bang ikaw puro ka lang, ay huwag dyan. Kita wakawa, agapi na siya ng makasiti pradawawang. Awag mo yung umakar, yung umungan si Yahudi. Kakanibisakan, pataas bawa, di magsapong yung umakar. Imapin siya para Rasul, Rasul imu yung nabi. Yung umungan na siya yung umakar. Pag yung manabi, imu yung Rasul. Huwag gani ka, ito sana ang kita sing tao yan. Hindi ka kanina na akong kamungungan. Ito pa yung niya, tayo sing tayo
suyuyong saja. Pag ikatuho, kamukungan siya kumanyan. Kung dari kami, lalasitak ko ini. Kaningin yung usok, tapos na yung tulak daw ini. Ako pa sila may parang na, siya kumanyaman. Pagkat niya pa Rasul, himingin ko siya. Himingin ko siya si Rasul, namulahan kami ni. Ano niya Rasulullah? Law niya, hawak pa kulong niya pamungungan, siya kami na. Ano niya, siya kami Rasul, kamungan ako na sinusugyan ko. Falang Rasul, mayroong kulong niya, siya ba? Imulong ko. Ikaw na, may prasadak, imulong ko ka. Kaya ingat ang mulong niya Bakar. Awak ko kulong niya, kamungungan sintaw yan ko, isimak sa mo, malalikan. Allahu Akbar. Malaikat imagsambungkan niya. Uling pamumungnya, sasambungan si malaikat. Pambiari ka to, matay na kau. Au daratungan lain, naraka yang nagtatahan. Pamumungan niya, laban kau puasa, pamumungan kau. Sabari, bisa pakolong si Rasul Kristo. Sabari, ipagpamumung niya to. Malaikat imagsambung. Hawak to kolong niya si Rasul. Pagsambung mo, way na ako si Miniga ko, pasal benta, insipan ko nga usay tangan. Ang ganda di ako mawayang si Rasul, magundang panuniwan si Satan. Ang ganda pang itaw gulungalan, sambungan mo, itaw gulungalan, bausog mo, itaw gulungalan, dahil magkano, asal na dyan kang magkano. Sa banduwang mo sa pagkatuwa, o sa bakaw, mindan pasok. Ang masuk kasimbang sa tapanak natin ng ibisok, pag siya ito, mananal na siya. Sa wabita, mataling at pamilya ko yun. Way yung kahayang isip para sa limang kuntara. Tumtumong na po. Ikasipit si Rinjiki imang kuntara. Pinanay na kuntara, ito mo sa makakinti. Bangyan ang galong si Rasul, mawayak ka mo, baitaan tumuklan in Rinjiki niyo. Mawayak ka mo lang si Rasul, aming buklan Rinjiki na sintuhan. Lamanya, ulo ya Rasulullah, fal yasir rahimah. Supaya dikasih rasa antara. Bisa pemalukan kayu, uyumi saja. Bisa pemalisuk kayu, uyumi saja. Bisa pasang malisuk kayu, lasahan. Sawang tahun dan masuk marialasnya, kalau memang tahu ini. Nah, bisa sampai sa bangsa. Amin nila ko pagkatata. So, paano umay? Impay mo si suwaro. Bangsa mo muslimin? Ako walang Muslim. Yudak kau. Longyan, kung sinumok sa harap niya, Rasulullah, biyarin naman yudak yung bayi, sulit daw bayi. Pagos diyo ka na kung yudak pa, kukunin niya naman kaya Rasulullah. Long sin Rasul, ako kau. Bakatong ko sinami. Baka ko nang niyang matay. Syahid ka, long sin Rasul. At ta syahid. Pag siya naman magpatay ko, inshallah, kataw na ka. Sa, ay kung ako sumus. Pagkatapos mo, palong simpay mo, nagdara pa ko sa mga unong taon, tuwing taon, isa-isa orang, di lang nagtatuwa. Di lang nagtatuwa. Ay, kumakusos. Makulong na nakasama mo. Inawag tayo, kamakan ka. Ikaw, himo din ang karalik. Di na. Away, kanina. Uni kaway ano. Ibalat ka pa ka mo? Sabi, kamahal na ikaw. Nabang puntuang, imatubak ako, long patay sa hindi ako. Alhamdulillah. Kau may sukaw. Patay dahil murang-murahan kau. Sa mga ko, bang simot, katuan na. Bang biyandak ko. Sa akin tayo si Pimbas. Si Pimbas ha? Si Pimbas puta. Siyo nilaw simbay niya. Siyo nilaw simbay niya. Na si Pimbas sina kita. Siyo manilaw simbay niya. Daw mo sa iyong tao. Law si Pimbas na kau. Kubrani suaro. Law niya. Syekh, ang nagkakawang musi. Nakamay ka. Nasakit daw niya ina. Bilang ka lang yan. Masya Allah, Syekh bin Baz. Bilang ka lang yan mo. 5 ngayon, Syekh, 5 ngayon muliyas. Okay. Kaya wala ni Syekh bin Baz, ang 5 muliyas. Yari ng ngayon. 5 ngayon kakuan ka na mo, hindi na ngayon pamusahan mo. Kaya kanta kau sumaru, di ulang pakitigod-tigod si Kuya Tumahan. Ngayon sa iyo ni Syekh bin Baz, ha? Bakit na ako nag-lecture na Syekh bin Baz? Ako din, nag-lecture na siya. Si malam na kanya kuwanin sumaru na ito pagsalam. Syekh, kapuntuman mo ako. Namisyo tao.
kakulungin simul balong simbayang biyaw ng madaya na Allahu Akbar. Sawang kulungnya, narika, hindi mo mabiyanto. At isuwar niga, nagdaralari. Sabi ka biyanto ni suwar, yan ko ay kilitaw ini. Hindi mo mabiyanto. Ay, may nangay nilang biyanto. At wala ni Siknopin, kung Siknopin na kinukamo, kisipat sa gimba. Yung suwar na Saudi, di magdapakukus. Hindi ka kutuhan o, di ba lari? Di pistol. Ako na yan, masakit kita. So, mulang parang, bilang kahalay waktu, hindi po sifat si Rasul sallallahu alaihi wasallam